DJ na mas kulubot pa sa ampalaya, pero madulas pa sa okra. Mang Kanor! Hey yo! Pebrero na! Ito na ang programang buong sambayanan nakatutok. Siyempre. Pero ang tiyan niya, sarap ipukpok. Ay. Ang programang sa bawat Pilipino, patok na patok. Siyempre, magkano na yan eh. Pero kilikili niya, ganun pa rin, may putok. Ang DJ na may katok. At ang baba ay hugis tat sulok. Mang bugok. Mang Kanor. At amoy bugok din siya. Sandali, grabe ng pakaresist nyo talaga. Magandang umaga sa inyong lahat, mga idol, sa aking mga followers, na 1.3 followers ni Mang Kanor. Salamat sa inyo at sa aking, sa iyo. Good morning sa iyo, Papa Chas. Good morning din sa'yo. Walang hiya talaga itong tao. At sa aking mind. Hi, O mind. ano? Hala ka, eh. Oh, so sweet. Happy Valentine's, mind. Che? Mind, alam mo, si Miss Kylie Belsosa. Kilala mo si Miss Kylie Belsosa? Oo naman, bakit? Beauty queen yan. May gusto yan sa akin kaso sabi ko, ma'am, Lahat na lang. Hala ka, eh. pasensya naman pero taken na yung puso ko para sa aking mind. Lahat na Kaya, lang. sabi niya kasi sa akin na nakatikim daw siya ng relasyon na walang label. Sa'yo, mind, kahit wala tayong label, mind, Ay, tigilan mo ko. okay lang. Hindi. Okay lang sa akin, mind. Nag-message dito yung taxi driver na si Ronald Taray. Sabi niya, Wala akong pakialam dyan, ha? grabing intro yun, Papa Charles. Ay, ay, ay! So, Brad, masaya ka na, Brad. Ha? Nasaktan ako. Gwapo ka? Ha? Pero mas gwapo doon sa kanya si Jomar Tolomoro na hindi na nagpaparamdam. Parehas lang yung dalawang yan. Pag ipakog ta mo. Pero, hi, mine. Kahit alam mo, mine, kahit wala tayong label, mine, payag ako, mine. Basta, Naku. you will be my Valentine. Really? Sabi nga dito ni Marvin Mark Bautista, alam mo, Papa Charles and Mama Ay, ang kulit, ang sarap pakinggan ng introduction ni Mang Kanor. Mang bugok talaga. Akala mo nakatikim na naman yan ng may label. Label niya, potok. Ito, sabi niya, no? Sandali, ni mine. Vivian. Sandali, mine, ha? Hey, Mark, porke ba wala na kayong label, tumahimik ka. Buti nga sa'yo. Easy, Sabi mine, ni ikaw, mine. Vivian Marquez. Yes, mine. Mang Kanor. Anong walang label? Eh, sinagot na nga kita, di ba kagabi lang? Oh. Ano ibig sabihin ito? May jowa ka na pala eh. Alam nyo kasi mga idol, magbalita na nga muna tayo bago tayo ma-issue at machismis. Alam nyo kasi mga idol, sinasabi nga dito na ngayong ano ba sasabihin ko? Ano? Mine, kasi nga ang presyo ng baboy tataas daw ng mga mahigit 20 pesos na naman ang kilo. Wala ka diya. Ngayon, sinasabi nga nila, tama yung sinanarinig ko. Sinabi yun ni Papa Charles na dati-rati, pag kumain ka ng baboy, ma-high blood ka. Ngayon, bibili ka pa lang, na-high blood ka na. Wala ka diya. Grabe naman Pero yun. huwag kayong mag-alala ako kasi vegetarian na ako, mine. Ano? Healthy living. Ano na? Vegetarian. Spell vegetarian. Tanungin mo na lang si Vegeta. Sabi nga dito ni, surprisingly, Papa Jepoy in the house and Papa Carlo. Papa Jepoy. Kasama si Idol ko Rolly. yan. Nakikinig daw sila ngayon. Bagay daw sa'yo, Mang Kanor, Mang Palpak. Wala na. Dog show na. Alam mo. Inaway na ng kabila. Mapalpak naman talaga yan eh. Kahit sa ang diskarte, hindi Alam mo, naman... pag si Papa Jepoy at Papa Carlo magsabi, wala ako, hindi ako masasaktan. Pag si Papa Charles, ewan ko ba patang Talaga ba? na high blood ako. Isali mo dito si Papa Rolly, kasi tatlo daw sila nakikinig. Ba't yung kami minomonitor Rolly. dito, ha? Rolly. Aba? Rolly. Gusto nila si Mang Kanor. Sa feel ko, mukhang ito na naman ang next na uuperan. Oo nga. Tingnan nyo.
Ibig sabihin, ayaw talaga ng aking mind na umalis ako dito. Di ba, mind? I love Actually, you hindi. too. Pakikuha na po si Mang Kanor. Ayaw na po namin mag-alaga ng Jutanders dito. Pero Alam bakit niya. bakit parang namumugto ang mata mo? I love you too. I love you too. Hindi na mumugto ang mata ko, Papaalam ko lang sa iyo, Papa Jepoy, walang nagawan dito, ha? Kasi ito, mind ko na to. Alam na ni Papa Carlo yan. At saka ito pang balita natin, mind. Yang tumaas nga ng, dapat merong price ceiling yan. Dapat hinto yung pagtaas ng presyo ng karning, sandali lang, Valentine's kasi, mind eh. Gusto mo ba ng karning baboy sa Valentine's, mind? Hello, Kasweet na lang yung taon. Alam mo, Mang Kanor, mas kailangan yan ng mga babae mo. Tulad nito, si Charlene Limpos ng Quezon City. Ano sabi, mind? Nanganak na daw siya, hindi mo pa siya pinanagutan. Diba? Kahit man lang bigyan mo ng groceries. Charlie, So, sandali. Nanganak yung baboy? Si Charlene. mga ba, hayop na naman ng nabiktima. 12 yung anak niya. Yung baboy. Ni Charlene. Pero, Main, huwag kang mag-alala, Main. Wala ako ibang babae, Main. Membro na ako ng The Good Husband Club. Alam mo, ang founder si Jepoy, si Carlo. The Good Husband Club. Kung mag-asawa tayo, Main, wala na akong, hindi na ako titingin sa iba. Talaga? Ikaw lang, Main. Oh, Mang Kanor, kung yan man ang paniniwala mo, baboy ka ba? Bakit? Halatang halata eh. Ay, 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 ay. Taba-taba mo eh. Amoy potsa pa. Ay, ay, ay. Na-miss mo. May na-miss ka, no? Hala, oy, mama, ay, may na-miss ka daw. May Anong na-miss. na-miss? Wala. Yung alababo yung katawan. Na-miss mo ang double dead. Ito pa, mine. Kasi nga, mga idol, dahil sa African swine fever, kaya nga medyo tumataas yung presyo ng baboy. Kaya hahanap ng paraan yung gobyerno natin para maibsan naman. Kawawa naman ang ating mga magbababoy dyan. Baboy na nga, binababoy pa. At ito pa, another news. Batang 12 anyos pababa, bawal na umupo sa pronsit simula bukas, Main. Dahil? Kaya yung aking, yung magiging anak natin, Main, hindi na pwedeng umupo sa harap ng ating Ferrari, Main. Wow, talaga ba? Mamili ka, Lamborghini, Ferrari, Bugatti. Anong Bugatti? Ducati yun? Ducati. Alam mo, Mang Palibasa, Kanor, walang masyado ka na nag-iilusyon. Anong anak-anak pinagsasabi mo dyan? Kasi, Ang dami mo nga anak na baboy dun sa sa ranchuhan ni Aling Merlita eh. Hindi May. mo na ano. Hindi ba siya ba? wala sa rancho ang baboy kabayo doon. Sabi na rancho daw. Yan na. Sumayaw na si Mang Kanor ng Iba. para pam. Sabi ni Jomar Tulomoro, bagay daw sa'yo yung awitin na yan, Mang Kanor. Lakas mga bagets. Sandali, nasa rancho wala iba yun. Ang nasa karancho, yun yung mga motor karancho. Kakaiba pala. Baka half baboy, half kabayo. May, alam ko may namimiss mo ako. Feeling ko. Kasi weekend. Alam mo na weekend, sabi ko, No weekend. sinabihan ko yung mga barkada kayo. Di ba lumabas kayo no weekend, sabi Anong ko. weekend? Bayaran ko yan lahat. Para yan sa mind ko. Yan yung birthday celebration niya sa inyo. Wala ka diha. Tinawagan ko yung si Louie. Sabi ko, Brother Louie, Weekend talaga, weekend. asikasuhin mo lahat ng pangangailangan ng aking mind. Ibigay mo lahat. Wala ka diha. Pati yung takoyaki, ibigay mo na. Pati yung mami, Paris, Yeah. ibigay mo. Wala ka Kasi doon. Paris kaming dalawa. Oh, Fairness ang so sarap ng sweet. Paris na natikman natin, Papa Charles, nung Friday night. Diba? Kaya ko kayo pinapunta doon. Ay, anong ikaw? Kasi, Hindi, kasi Di ikaw masarap yun. ang Paris doon. Paris tayong dalawa eh. Wala ka sige diha. nga, anong pangalan ng place? Okay, sabi nga dito mga idol, ako sa ngayon ako, yung mga bata bawal yan, prunsit yan eh. Dapat sa likod lang yan. Hindi, pansit. Pronsit talaga. Prunsit. Bawal. Kasi, paano naman daw, sabi nila, Mang Kanor, paano naman yung, pag umabot ka ng 4'11 pataas, kahit, kunyari, edad 10 ka na, pwede yan. Pero kung edad ka, ang edad mo ay
50 na, tapos ang height mo ay 4'8". Atay, magpaalam na muna tayo sa LTO. Wala ka diya. Kasi may multa yan. Mahuli ang driver. 1,000, the next 2,000, sa susunod 3,000, tapos suspension ng driver's Suspin license. talaga, suspin. Suspend. Parang Bago na pala ngayon. Parang nanood ka ng Ng yung pelikula? nakakatakot na pelikula, suspend. Suspin. Kasi isa lang yung pelikula Pinoy. Pag marami suspense. Kung isuspin kaya kita, Mang Kanor, gusto mo, hindi ka na makaka-duty dito? I-recommend ko ng suspin ikaw. Ayan, alam niyo, sabi kasi dito, ang RFID, matatapos na sa katapusan ng Pebrero ang kanyang interoperability test. Ang ibig sabihin nun? Ba't parang namimiss mo ako, man? Ang namimiss. Sawang-sawa na ako sa'yo, Mang Ayaw nga Kanor. niya mamaay sa'yo, Mang Kanor. Ba't ka nagsawa sa akin, man? Ayaw nga niya mamaay sa'yo. Pwede ba, Mang Kanor? Magbalita ka na nga lang dyan. Syongit ka daw eh. Ayaw niya ng mga syongit. At yun naman, nagsalita mo, pagwapo. Paano ako magkakagusto, no? Mas matangkad pa ako sa'yo, Mang Kanor. Anong matangkad, man? Sandali. Sana ba yung high heels ko dito? Confirm. Sabi Yun ko, ang sinasabi, buti na lang mamaay, hindi mo minahal yan si Mang Kanor. Imagine mo, ano bang tawag niyan? High heels. High heels si mamaay? Hindi ko ba alam na may panlalaki na high heels? Pero, High heels ni Mama Ayun, kinuha mo, kaya pala nawala. sabi nga ng TCP, dapat daw dagdagan ng sahod ng mga manggagawa. Ako sa ngayon ako dyan, man. Pero, para sa mga manggagawa, sa akin din na kailangan eh. Marami na akong pera eh. Talaga lang. May listahan ako dito, man. Fairness. 10, 5 lang yung babasahin ko kasi marami na yung 10 eh. Mga kumpari ko ito. Talaga. Sa mga hindi nakakaalam, liban dyan kay Carlo at Jipoy, ito mga kumpari ko ito. Hindi yan mayaman yung dalawa. Pero kayo ito yung mga kumpari ko talaga. Top 5, Mark Zuckerberg. Isa? Mark Zuckerberg. Yun yung may-ari ng Facebook? Ito, Oh, tama ka spell tumpak. Buti is- na lang. So sa lahat na sinagot mo, ngayon ka lang tumama. I-spell mo yung apelyido ni Mark. Hindi na kailangan i-spell kasi kumpare ko yan. Alam nyo, meron siyang 95.6 billion. Hindi na lang na 93.9. Lumagpas pa. 95.6 billion. Kaya pala, hindi tayo man number 1 kasi lumagpas. Yan ang net worth niya, man. Kumpare ko yan, Mark Zuckerberg. Ito naman, si Baka Bernard ibang kumpare mo yun, Baka hindi si Mark Zuckerberg. Basta. Mark Soccer lang. Hindi, baka Mark Bird. Si Mark Zuckerberg, yan yung kumpare ni Papa Charles. Okay. Si Bernard Arnault, ito naman ay may-ari ng LVMH. Alam niyo yung LVMH? LBMS. Ano man na? Hindi mo alam ang LVMH? Ano sa lagi na? Ano yan? Actually, hindi kami close nito. ni Bernard. So, number 4, hindi kami masyadong close. Gahil? Itong close ko, si paring Bill Gates. 65 years old. Merong 132 billion US dollar. Pangatlo yan sa pinakamayaman. Grabe na yan. Si Bill Gates, si may-ari ng Microsoft. Pangalawa, 57 years old. Mine, mas bata pa sa akin, mine. Si Jeff Bezos. Kilala mo ito, mine? Ang kilala ko, Jeff De La Cruz lang eh. Ay. Meron itong may-ari ng Amazon. 182 billion US dollar ang kanyang pera. Grabe ang mga pera May-ari ng Amazon yan. Ano ang Amazon, Mang Kanor? Ano yung yun? Amazon, basta. Ano nga yun? Ayun na yun, basta Amazon. Ano Tapos, ito naman, ang may-ari ng Tesla, si Elon Musk, na 49 years old. Ito ang number 1, 197 billion US dollar. Merong, kumbaga, i-convert natin 9.4 trillion pesos. 9.4 Anong ibig sabihin nun? trillion pesos. So, imaginein mo yan. Mine, ganun ang kanyang pera. 9.4 trillion pesos. Grabe. O ikaw, Pag-sure Mang Kanor compared naman sa, mo, Nakatulog na si Mama Ay. Nay, Mamay, hello, gising ka, gising. Nalito ka ba sa mga Inabot. pera na narinig mo? Inabot Parang alam na alam ko anong itatanong mo kay Mang Kanor. Saan siya banda doon? hindi. Kasi napanaginipan ko. Sabi ni Mang Kanor, marami daw siyang pera. Tama ba? Kaso, Yes, man.
Wala. Kumpare ko yung mga top 10 na world's richest man. Kumpare ko yan, man. Bago mo maging kumpare yan, ayusin mo yung pag-pronounce, Mang Kanor. Sabi nga dito ni Mac Jolly Dobby, alam mo si Mang Kanor na yan, Mama ay Papa Church, no? Ang height niyan ay 9'2". Talaga. 9'2". Meaning, nahinto na. Nahinto na. Pag sure Mac Jolly Dobby, ha? Mac Jolly Dobby, wala pa rin improvement ang joke mo. Uwi na nga tayo, mine. Ha? Yung pinakamayaman, kumpare ko yan, may hindi ako nalista. Ako, Kasi- Papa Charles, nandiyan na pala yung yung May- yung alin? susundo sa atin. Ha? May Susundo? Sa atin, Saan oo. kayo pupunta? Hoy? Talaga? Oh, Diyan ka na. Tara. Mang Kanor, Hoy, bye-bye. hoy. Dito na pala yung susundo Ay, namin. ay, ka dyan. ay, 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 ay. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM.